Ciao everyone! Today, samahan niyo ako mag-bake ng Focaccia alta or thick focaccia. Nagagamitan natin ng Italian technique na ang tawag ay Farina, Scotatta or Scalded flour. Alam ko, marami sa inyong first time lang itong narinig. Itong technique na to ay nakakatulong to improve the texture and softness of our focaccia. So, let's get baking. First, let's make our farina scottata. Dalawang ingredients lang, water and flour. Itong water sa saucepan, bring it to a boil. At as soon as may nakita na kayong bubbles na lumalabas, ilagay nyo agad ito sa harina. Huwag nyong patatagalin sa apoy ang tubig para hindi mag-evaporate ang water. Combine ito hanggang sa mag-form na ng paste. This technique ay halos parehas lang ng tanzong method in Asian baking. Ang pagkakaiba, yung Asian way, niluluto ang harina sa liquid. Ito namang Italian, partially cooked or blanched lang ang harina. Ang benefits nito ay for better water absorption, improved elasticity, longer freshness, and milder flavor. Pag okay na, takpan ng plastic wrap, ididikit nyo sa surface. Ilagay sa fridge or let it cool completely before using. Or refrigerate it overnight. So, pwede itong gawin the day before. Once ready na ang harina scottata, pwede na natin gawin ang dough. Sa mixing bowl, ilagay ang harina. Magre-reserve tayo ng mga half cup para mamaya sa pag-knead. I'm using tipo 00. You can also use all-purpose flour. Medium strength lang ang required na harina sa recipe na ito. Next, ang scalded flour. Ilagay ang room temperature water. Gawa tayo ng butas sa gitna. Ibuhos ang kalahati ng tubig. Then, ilagay dito ang fresh yeast. I-melt ito completely. Then, gradually ilalagay ang remaining water habang hinahalo. Magtitira tayo ng kaunti para mamaya sa salt. I-fold ang dough hanggang sa mag-form na ito. Then, add your salt. Ilagay na din ang remaining water. Naglalagay tayo ng konting tubig para ma-absorb ng mabuti ang salt sa dough. Tuloy-tuloy lang sa pag-fold or knead sa loob ng bowl. Pag wala na kayo nakikitang liquid, ilagay na ang extra virgin olive oil. Ang kadalasang gamit talaga sa focaccia ay extra virgin olive oil dahil nagbibigay ito ng nutty taste or nag-i-enhance ng flavor, texture, and moisture ng focaccia. But since may kamahalan ito, yung iba gumagamit ng normal oil or pwedeng light olive oil lang kahit hindi extra. Pag completely incorporated na ang oil sa dough, pwede nang i-transfer ito sa working surface. Magdas ng harina sa ibabaw at ilalim nito. Sa pag-knead gamit ang kamay, ang best friend niyo ay ang scraper. Napaka-sticky ng dough na to, kaya gagamitan natin ang slap and fold technique. Slap and fold, slap and fold. Mga 5 to 7 times yung gagawin yan. Dust with flour, then scrape, and slap and fold again. Hanggang maging strong na ang dough and elastic.
After 8 to 10 minutes, ito na ang result ng slap and fold. Strong and elastic na ang dough. Kunin ang bowl, i-grease ng oil, then ibalik ang dough dito. Cover the dough and rest for 30 minutes. Dust your kneading board at i-transfer ang dough. Let's give it a simple fold. 1 and 2. Sa kabilang side din, twice natin itong gagawin. After folding, return it to the bowl. I-grease ulit natin pati ang surface ng dough. Cover again and proof for 2 hours or until it doubles in volume. Pag doble ng size ng dough, prepare our baking pan. Maglagay ng abundance of oil para hindi didikit ang focaccia after baking. Spread the oil all over the pan. I-flip ang bowl. So, ang ilalim ay mapupunta sa ibabaw at ang ibabaw kanina ay mapupunta sa ilalim. No need to flip your dough. Use your fingertips to gently stretch or spread the dough hanggang ma-reach na nito ang edges ng pan. Sa pag-stretch, kailangan pa-push ang gagawin ninyo, not pa-pull. Ayan, pag na-reach na ang edges, tatakpan ulit and ferment again for the last time for 2 hours or hanggang magdoble ang volume. 20 minutes before baking, i-preheat na ang oven at 240 degrees Celsius. After the final proofing, maglagay ng generous amount ng extra virgin olive oil over the dough. Finally, ang favorite part ko, ang famous focaccia dimples. For me, very satisfying ang part na ito. Press your fingers down to create holes. Kung kulang ng dimples, pwede niyong dagdagan. Then for the final touch, maglalagay tayo ng rock salt sa ibabaw ng focaccia. Bake in the preheated oven at 240 degrees Celsius for 15 minutes. After 15 minutes, move sa bottom of the oven and bake for another 3 to 5 minutes. O diba? So gorgeous na ating focaccia. Perfectly cooked. Pagka-unload sa oven, maglagay or brush agad ng olive oil sa ibabaw para hindi mag-dry ang focaccia. Lovely viewers, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa Ana's Passion, please consider subscribing. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa akin upang makagawa ng marami pang amazing recipes. Maraming salamat po. And finish with rosemary or kahit anong herbs ang gusto ninyo. From this recipe, you may explore different flavors or toppings. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ito ka-soft sa loob. Wow! Que bueno! Please comment kayo sa baba, lovely viewers, and let me know what you think and feel sa ating focaccia alta. Pwede yung hiwain sa gitna at gawing sandwich ito. O, diba? Yummy!
Thank you so much for watching. Kita-kits sa aking next recipe. Ciao for now!